Samantala, pinag-iingat ang publiko sa banta ng influenza-like illnesses dahil sa mataas na kaso ng nakakahawang sakit. Ayon sa Pangasinan Pdrrmo, dapat protektahan ang sarili laban sa sakit at alamin ang mga sintomas nito. Karaniwang na pagkakamalang trangkaso ang influenza dahil kahalintulad nito ang mga sintomas na ubo, sipon, lagnat at pananakit ng katawan. Nakakahawa ito sa pag-ubo, bahing o pagkikisalamuha sa may sakit. Samantala, pinabulaanan naman ng Department of Health ang kumakalat na balita ng di umano'y lockdown dahil sa influenza, kasunod ng naunang pahayag ng tanggapan na wala ring outbreak nito sa bansa. Kaugnay nito, mainam na patuloy na palakasin ang resistensya, panatilihin ang kalinisan, umiwas sa matataong lugar at magsuot ng face mask upang hindi madaling mahawa sa anumang sakit. IFM News. IFM News. IFM News.